Welcome back to Philosopher of Mamay Insight, a.k.a. Sagit Net! Yun, okay. Alright, papabes daw yun. Okay, ano ba maganda pag-usapan natin ngayon? Teka, copy muna tayo ha, copy muna. Alright, let's go to the hot subject. Okay, hindi nyo ba napapansin na yung mga lahat ng mga nagdaang administrasyon in the last 2 years na kanilang term ay doon naglalabasan yung mga nakawan. Okay? Kasi yung mga in-appoint nila ay on the back of their mind, hindi sila nakakasiguro kung kanila pa rin yung kaharian na yun sa departamento yun. Okay? Dahil in-appoint lang sila eh. So, kaya umuupak na sila. Yun ang nangyayari. Okay? So, totoo ba? Alright, isiningit ko lang yun. Ang talagang subject natin, it's about Isko and Lenny. Kailangan mag-adun na sila, mag-combine force na. Okay? Kasi ang mga supporter nila, they have a common ground. Pareho mga matitino. Okay? So, kung magkukumbine sila versus, ano to? Versus even yung mga unitives. Okay? Kasi, in reality, ay mahihirapan kalabanin ng mga unitives. Kahit pa naghati yung mga yan. Okay? Nasa kanila ang pera ng drugs, nasa kanila ang kaban ng bayan, yung mga tax. Okay? Nasa kanila ang pogo. So, ang daming pera ay at ako'y naniniwala ang mga tao ay paulit-ulit lang yan. Hindi man natututo eh. Nababayad din yung mga yan. Okay? So, ganun, yun ang talaga nga, in reality, ganun talaga. Okay? So, kung last time ay another good example is nung na-divide ang mga good people, okay, naglaban si Grace po at saka si Mar Rojas. So, nahati ang boto. Kaya, pareho silang wala. Walang kinapuntahan. So, dun pa lang, kailangan matuto na tayo eh. So, ito ang sitwasyon ngayon, okay? So, alam naman natin na wala naman sikreto. Ngayon pa lang taong ito ay naglalaban na. May conditioning na si Sara doon malakas, okay? Sa padating. Pero sinisira naman sila ng mga ng grupo ng Marcos. So, mahati yun, okay? So, umahati yun, medyo ihina ang persa nila kung magsasama-sama ngayon yung mga good people, okay? Yung mga Lacson, Pacquiao, Isko Moreno, at saka Lenny ay malaki ang tsansa, okay? Dahil sa sitwasyon. Kasi yung dalawang grupo na makakalaban nila, yung unitives ay, ma-expose na talaga yung kanilang greediness. So, very powerful itong unitives, itong mga napasali dito, okay? At naging kalakaran na, at hindi na nahihiya. Yun ang problema, nagkaagara pala na. At, kawawa, may mga tao pa naman na nangangarap na magkaroon ng decent, maayos, transparent, okay? May mga tao na willing na pumila sa pilahan, okay? At magbigay ng yung gumalang sa isa't isa. May mga tao pang ganun eh. Ang nangyayari, itong campaign ng unitives ay very awful. Dahil ginagawa nilang tanga ang mga kababayan natin. Oh. So, at ito pa, dagdag ko lang to. May mga nausap pa yung kanya-kanyang puon. May mga puon sila, right or wrong, ito yung puon ko. Kahit yung masama, ito yung puon ko. So, bakit naging ganun ang kalakaran sa Pilipinas? Naging ganun ang mindset sa mga Pilipino. Hindi ba tayo advanced citizen? Hindi ba tayo tumitingin sa mga issue? Okay? Bakit mong papupwesto sa gobyerno itong mga to? Ay kung ito may mga kaso. Oh, kahit pa na-chismisin, hindi na dapat papastuhin eh. Eh, itong mga ito yung mga ex-convict. Doon sa Senado, tatawagan mo ng Your Honor.
Sus Mario Set. Yung mga police na kinu-question, dati nang napatapon sa Palawan, eh sila na naman ang mga player. So paulit-ulit na lang dahil nga hindi nga nare-regulate ng ayos, okay? Kaya kailangan natin si Isko at saka si Lenny. Ngayon, kung yung dalawang yun ay pag-aaway natin, ay ano tayo, ay ang mapapahamak dito ay yung bahay natin, ang mapapahamak dito ay yung mga sunod na generation. It's about time na kunin natin yung mga tao na magandang record, okay? So, pagtulong-tulungan natin, pilitin natin na maging mabait tayo sa isa't isa. Ang Isko at saka ang Lenny ay pilitin natin na talaga na mag-ano tayo, mag-suportahan. So, yun ang ano, yun lang ang solusyon dito sa mga, umpisa na natin, dahil ano pa lang eh, itong unang taon na to eh, nag-uumpisa na ang nakawan nila. So, kailangan nga ang matino, ang matuwid ay hindi, ano, hindi tayo papadaig. Yun. Okay? Kasi parang ano eh, parang yung mind conditioning eh, parang ginagawa nila, masanay na kayo sa mga korupsyon, masanay na kayo sa mga tanga mga senador, masanay na kayo sa mga gatong kalakaran, masanay na kayo na kahit maging dugyot, walang pakialam, masanay na kayo, parang ganun na kanon ng gobyerno eh. Okay, ilalagay ko itong si Gado na natanggalan ng lisensya dahil dahil bastos, walang ya, ay masanay na kayo. Okay. Itong mga yung mga pangit na sa SMNI na lagi naka sila ang mga bida, masanay na kayo. Yun ang ginagawa ng mga ano eh, ng gobyerno eh, out of control. Okay? Ang presidente ay hindi ginagalit ng isang presidente na tawag ng wait na ano ka yung mga bilihin biglang nagtataasan at hahanapin ang problema bakit tataas ang bilihin. Okay, this is so aabi ka mag-anak pa lang pumapel kaya pala tumas yun, okay? And then okay lang, let go. Ganun bali wala sana yan eh. Ang mga tao ay merong mind conditioning sa kawalang-hiyaan. So, kailangan talaga magkaroon ng isang grupong malakas. Pero hindi rin magiging malakas ang isang grupo ng mabubuting tao kung hindi magsasama itong si Lenny at itong si Isko. Kailangan palakasin. Oo, kasi ma-overpower sila ng mga unity. Like what I said, nasa kanila ang pera. Ang pera ang mga tao ngayon ginugroom nila sa ano, sa maging mukhang pera. So, at sa palala ngayon, ano nangyayari? Woo! Grabe. Anyway, so, copy muna tayo. Para. Ako, ang aking pagbablog ay, ang sabi sa akin ng misis ko, pag magbablog ka, pasayin mo na lang yung mga tao, maghanap ka ng mga, shoutout muna tayo. Christina Patag. Okay. Hi Christina. Si Myra Manrique. Okay. Si Aurea Cancio. Mineral. At saka si Rosy Pilipinas TV. And Lourdes Gonzalez. Okay. Salamat po sa sa panonood nyo. At dito tayo once in a while. Ay, lagi tayo.